Perfect, bright, lovely. It looks fantastic. The presentation, it looks great. What's up? Hey! Kamusta kayo mga kamega? Ngayong araw magluluto tayo ng pinasosyal na sardinas with mega sardines. May katanungan ako sa inyo mga kaibigan. Bakit ang sardinas walang ulo pero nakakalabas? Hey! Are you ready? Let's go! Presenting Mega Sardines. Ito ang ating mga ingredients. Sayote, worth 10 pesos. Apple, worth 25 pesos. To taste, black pepper. Alam mo ba, ang asin ay tinatawag na salary noon or equivalent salarium. Diced carrots. Red bell pepper worth 5 pesos. At ang huli, garlic. Diyan lang naman sa tabi-tabi. Hahay! Hello everyone! Kamusta kayo? Are you feeling good? Ang ginawa natin ay tinatawag na Miss in Plus to put everything into place para tayo ay makasave ng time, money, naka-order at naka-organize. Siyempre, unang gagawin natin, papainitin natin ang kawali. Kapag hindi pa mainit, hindi pa natin lalagyan yan ng mantika o discarding malupit dahil basa pa, kinakailangan natin matuyo. Alam nyo naman, lahat ng basa natutuyo. Hay! Nandyan pa ba kayo mga kaibigan? Nananatili pa ba kayong nanonood? Hay! 1, 2, 3, 4, let's go! Siyempre, mainit na yung kawali, ilalagay na natin ang mantika. Hay! Ito nga pala, tinitipid natin hanggang 1 buwan. Hay! Siyempre, naka-order na yung mga kaibigan, ilalagay na lang natin ng ilalagay ang mga ingredients upang maluto ang ating pagkain. Ulam sa maghapon o hanggang bukas pa. Hay! Siyempre, nagpapasikat pa. Huwag ka naman magpasikat. Hay! First step, saute garlic hanggang mag-golden brown. Hay! Itak-tak mo, tak-tak-tak-tak-tak. Hay! Siyempre, yung bida natin, si Mega Sardines, ilalagay na natin. Yung nakaraang nagluto pala ako, nasugatan yung kamay ko. Pero, ngayong second time, hindi na tayo masusugatan. Natuto na tayo eh. Okay, go, go! Let's go! Let's get it on! Ilagay na natin ang sardinas! Hay! Itak-tak mo, tak-tak-tak-tak-tak, tak-tak mo. Siyempre, para safety, ganyan ang ginagawa para hindi tayo masugatan mga kaibigan. Hay! Perfect! Bright! Lovely! It looks fantastic. The presentation, it looks great. Kilala nyo ba kung kaninong mga sinabi yon? Hulaan nyo naman. Mag-comment down below kayo. Bibigyan ko kayo ng 10 seconds. 10, 9, 8, 7. Siyempre, ilalagyan natin ng black pepper. 6, 5, 4. Asin, siyempre. 3, 2, 1. Nahulaan nyo na ba kung sino ang nagsabi yun mga kaibigan? Isa siyang chef na napakalupit. Sasabihin ko na mga kaibigan, siya ay si Gordon Ramsay! Hey! Mali, baka mayari tayo nito. Chef Gordon Ramsay. Ilagay na ang sayote at mga gulay. Pinagsabay-sabay ko na. Hey! Napakarami ng tawag dito. Carrots. Hey! Siyempre, red bell pepper. Pagkatapos naman yan, lalagyan yan natin ng water. Water. Naintindihan nyo mga kaibigan? Water. Hey! Siyempre, tayo na bahala. Tumantya kung gaano karami. Pwede ring sobrang dami upang pwedeng lumangoy. Hey! Hey! Grabe, grabe, grabe. Siyempre, takpan natin at pakuluin natin upang lumambot ang mga gulay. Kumulo na
ang ating gulay. The best upang lumakas ang ating katawan. Kamusta naman kayo dyan kaibigan sa bahay nyo? Kayo ba may kilalang rapper na malupit na magluto? Tusukin ng tinidor ang mga gulay kung ito ba ay malambot na. Kapag tinusok nyo, ilagay sa bunganga upang malaman kung malambot na. Hahay! Grabe, grabe! Yehey! Excuse me po! Pasensya na kayo sa top holder ko pero malinis yan mga kaibigan. Hahay! Tapos na ang ating pagluluto ng special na sosyal na sardinas. At ang gagawin natin mga kaibigan ay set aside ang ating dish. Hahay! Perfect, bright, lovely. It looks fantastic. The presentation, it looks great. Alam niyo ba yung kasabihan na kapag kumakain ka ng apple sa isang araw, ay mapapalayo ka sa doktor? Ano nga ba sa English yun? Nakalimutan ko na eh. Comment down below. Ahay! Siyempre, bubutasan natin ito ng maayos upang ilagay dito ang mga dapat ilagay. Hahay! Gumamit pa ako ng iba-ibang diskarte upang maayos ang pagbutas dito sa mansanas. Hahay! Siyempre, bright! Hahay! Lovely! Nakaisip tayo ng paraan at ilalagay natin separate at kakainin natin ang mansanas na yan mamaya. Hahay! Perfect, bright, lovely. It looks fantastic. The presentation, it looks great. Yung kaninang sinet aside natin ay ilalagay natin dito sa ating binutas na mansanas. Perfect, bright, lovely. It looks fantastic. The presentation looks great. Lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng mga frontliners natin, katulad ng doktor, nurses, housekeeping services, mga taong nagbebenta ng mga basic needs natin katulad ng bigas, tubig, etc. Maraming salamat sa inyong paglilingkod sa ating bayan. Sa mga sundalo, sa mga pulisman, barangay tanod, sa mga taong nanunungkulan sa ating bayan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta at pagtulong sa bawat Pilipino. Sa mga artista, sa mga taong tumutulong ng walang kapalit. Katulad ni Idol Francis Leo Marcos. Shoutout sa iyo, Idol. Talagang ikaw ay buhay na bayani. Maraming salamat sa iyong pagtulong sa ating kapwa. Thank you very much. Ito na ang ating presentation. Lovely. It looks good. Bright. Hahay! Ping! Ping, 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 ping! Ping, ping, ping! Kilala nyo ba kung sinong chef yon mga kaibigan? Bibigyan ko kayo ng 10 seconds ulit. Filipino chef mga kaibigan. Comment down below. 5. Ay, mali pala. 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alam nyo na ba mga kaibigan? Walang iba kundi si Chef by Logro. Maraming salamat sa inyong panonood mga kamega. Mag-like at comment kung nagustuhan nyo ang video ito. Thank you.